yun, magandang umaga ulit mga kumurok. So ngayon mga kumurok, gawa tayo ng stambre mga kumurok na may pain, pang matambaga pa rin mga kumurok. So ang gamit nating towel mga kumurok, so ito made in China. So first time din nating gumawa ng ito, i-try natin mga kumurok. Nag-order tayo sa Shopee of course ng made in China. So ang ating gamit mga kumars, lagi natin ginagamit ay ganito naman, ano, ito mustard mga kumars. Hindi natin ipapumot mustard kumars, makita lang natin kung ano natin ginagamit natin. Ayan, ito mga gamit mustard. So ngayon i-try natin itong made in China mga kumars. So nakalagay doon sa kanilang umorder ako kasi mga kumars, hanap ko yung stainless para matagal mangitim mga kumars. Kasi pag umiitim na yung ating kawil, pag gamit natin ay ganito yung stambre na may crystalite, pag nangitim yung kawil natin mga kumars, hindi na kinakain ng isda mga kumars, ayaw na nila. So ngayon nagano tayo sa Shopee mga kumars para maghanap ng stainless. So nakalagay doon sa kanila stainless. So lagi pa naman tayong niloloko ng China mga kumars, no? I-try natin ito mga kumars. So mura lang mga kumars, sa isang karton o isang ganito, isang box ay nakakalaga ng 197 mga kumars. So 500 piraso bawat box mga kumars, bawat box iba-iba ang size niya mga kumars. Kung mapapansin nyo, iba-ibang size niya. So bawat box ay nakalaman siya ng 100 pieces mga kumars. So try natin kung anong mangyayari kung hindi ba tayo talo dito mga kumars. Okay, so okay, gawa na tayo ng stambre mga kumars na may pain mga kumars, hindi yung stambre na ganito na pangluloko ng ating isda mga kumars. So ang ating target na isda nito mga kumars ay matambaka, no? Kasi pag ayaw kumain dito sa ganito, ay dito tayo sa may pamain mga kumars, para malalaman natin kung ano talaga yung kinakain ng matambaka. Sa kulay, dami namang kulay, halo-halo yung kulay. So yung kulay ko na nilagay dito ay 4 na kulay. So hindi gaano kumakain mga kumars. Mayroong namang matambaka pero hindi gaano kumakain. Okay, so gawa na tayo mga kumars. So may butas siya mga kumars, kung napapansin nyo, may butas siya, no? So ngayon, para maganda ang setup niya, ipasok natin sa butas mga kumars. Okay, para maganda lang yung setup niya mga kumars. Ayan, nakapasok na sa butas niya. Tapos okay, tayo ng 1, 2, 3, 4, 5. Kahit 5 lang mga kumars, okay na yan. So bunutin ito. Habang nagkabit tayo ng kawil,
i-explain ko tang kuan. O ito yung compute natin mga kapamers. O mula sa main line sa doon sa ating kawil ay lumero 4 mga kapamers. So ang main line man natin mga kapamers 4 din kasi panggabi. Pag pang-araw mga kapamers, dito sa amin yung 4 hirapan tayo maka-isda mga kapamers. At trace lang yung ginagamit namin. Okay, so retake tayo. Kasi medyo bago tayo dito sa bagong kawil mga kapamers ng bundok na may butas. Okay, ganyan. 1 2 3 4 5. Okay na yung kapamers, kahit 5 or 7 kahit na yan. Ayan. So ang sobra putulin, tanggalin ang sobra, yung umuusli. Okay, ayan mga kapamers, mapapansin nyo kapamers. So ang haba naman mula doon sa main line mga kapamers ay 2 inches. Okay, may sukatan ka dyan mga kapamers. 2 inches. Ang bilis ng sukatan mga kapamers, hindi na tayo nanghilangan ng ruler. Ayan, ganyan lang mga kapamers. Ano niya. Okay, ayan, 3 para hindi basta-basta matanggal sukat. Ayan. Live sana tayo mga kapamers, pero takot ako sa sound mga kapamers, para may makapiraya tayo. Okay, ito na mga kapamers. Made in China mga kapamers. Try ko, ito lang, bago lang mga kapamers. 2 inches mula doon sa main line papuntang kawil. Sa ating main line mga kapamers, ulitin ko, 4 ang kapal ng ating nylon, at saka ito 4 din. Okay, so pwede naman tayo gumamit ng 3 para madali kainin ng isda mga kapamers. Pero kasi gabi tapos pain, ang ano dito, so maraming kumakain na mamumutol ng tangse, tulad na naman ng diwit. Isa din yan, yung trokyos, yung pinsan ng rumpi kandado mga kapamers. Yan ako kumakain sa gabi. Yung tikong or butete mga kapamers, hindi gano. Mayroon kasing season yon. Okay, and ganyan lang mga kapamers. Okay mga kapamers, tapos na ako mga kapamers. Ikabit na natin sa main line mga kapamers. Pansin nyo, mayroong ganito mga kapamers. Di ba? May luminous mga kapamers para madali lapitan ng isda mga kapamers. So yun ang ating pang-akit mga kapamers. Okay, so bawat kawil, apat ang pagitan mga kapamers, kasi 4 lang yung ating luminous. Sa 20 pirasos na kawil ay 4. So yun, 4 na mga kapamers. Tayong naikabit 4. So 3 ay 4.
So, bago natin ilagay ang luminous mga kapatid. Okay. Yan. Dali lang pagkabit mga kapatid. Ganyan lang. So, mayroon ng konsano sa dulo. Mayroon lang sa dulo. Kabit lang ganyan. Pasok. Hilain. Okay. Yan mga kapatid. Kabit na. Luminos natin. So another 3 mga kapatid. Okay. Mahirap yung side ng kawil mga kapatid. Maiksi mga kapatid. Dalawang dipa ang pagitan mga kapatid. Para ang palalim natin ay 40 dipa. So dipa tayo mata mga kapatid, hindi tayo sa meters na. Dipa. Yun mga kapatid, tapos na mga kapatid ang ating istamrin na pain. Ang ating pain ay pusit mga kapatid. So hindi to undak mga kapatid. Undak sa style pa rin mga kapatid, pero yung may pamain mga kapatid. Okay. So gustuhan mo ng ating video, paki-like dyan mga kapatid. At sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe, pakipindot ng ating subscribe button dyan, no, para makita mo lagi yung ating mga video mga kapatid. Kasabukin man unsa dito sa dagat, mag-notify mga kapatid para updated kayo palagi mga kapatid. Okay, so maraming salamat mga kapatid.